Prito muna tayo. Prito muna natin yung tofu. Yan, tama na yung kalahati ng kalahating bote. So, painitin lang natin, guys. Prito lang natin to hanggang mag golden brown both sides, all sides ng ng tofu. Magigisa na tayo. Gisa na natin. So, maglalagay lang ako ng cooking oil. 2 tablespoon lang. Yan. Or 1 tablespoon lang. So, yes. Sauce na ginawa natin ito kanina. Papakuluin lang natin ng konti. Pag kumulo na, saka natin lalagay yung tofu. Guys, lasaan na natin kung tama lang yung tamis tsaka ano niya, vinegar. Asim pala, asim. Okay na. Lagay na rin natin yung tofu. Guys, maglagay ulit ako ng konting asukal. Brown sugar ginamit ko kasi wala na akong white sugar. Sarap. Guys, pwede na to. Dali lang lutuin. Vegetarian dish. So ito, hindi ko na to niluto masyado. Kasi mas masarap pag crunchy yung mga bell pepper. Okay. Done.